beses kada buwan kung magkaroon ng kadiwa na Kapitolyo sa loob ng Capitol Grounds sa bayan ng Lingayen. Ito'y alinsunod sa programa ng pambansang pamahalaan na Kadiwa ng Pangulo. Malayong mas mura ang bilihin sa Kadiwa na Kapitolyo. Ang mga produkto kasi rito, direktang galing mula sa mga magsasaka. Nakilahok din dito ang ilang MSME. Laking tipid ito para kay Nanay Florita. Talagang bumibili ako dito tuwing merong kadiwa. Okay lang. Sa palengke, medyo batas ng presyo. Alam mo sa kadiwa, medyo mababa ang kwan. At saka, garantisado yan na galing sa farm. Maganda din, magkabili ka ng gusto mo dito ay na ano, kumpleto, maganda, oo. Katunayan, noong taong 2025, mula sa 2,500 na magsasaka at MSMEs, nakalikom sila ng halos 21 bilyong pisong benta. Katumbas yan ng higit sa 55,000 kabahayang naserbisyohan. Malaking tulong ma'am kasi nakakatulong lalo na ito, mura kasi compare mo sa iba. At saka halos mga pagkain na kailangan ng nandito na. Sa lahat, salamat sa inyo, sa gobyerno din. Ay malaking bagay nakakatulong sa amin dahil may mga apo ako na pinapaaral at saka mga kasamahan ko, mga indigent. Go! Salamat at salamat sa ginawa niyong Kadiwa Kapitolyo sa buong Labrador. Malaking bagay na naitulong natin sa mga mahirap na buhay na walang hanap buhay at nakakatulong tayo sa mga paggawa at pagpapaaral ng Tiniyak naman ng pamahalang panlalawigan ang suporta para sa mga magsasaka at MSME sa probinsya sa tulong ng Kadiwa na Kapitolyo. Jose Robert Inventor, RNG News.